Okay, so bago ra ko gikag nigawa sa gym, padong ko sa superstore kay mag-grocery. Bubanon ta mo, nakita na ako sa inyo mga prices and all that stuff. So, yeah. Dira ang bus stop. Paabot lang ko dira. So, talk to you in a bit. Sa unahan lang dahil ko maghuwat og magpaabot og bus kaya nagsigarilyo. Yeah. Medyo di ko makaginhawa dyan doon kanang nice kanang baho sa sigarilyo. But asa ko ni nakuha na-develop karon mura kong magsuka na huwag makasimpot og sigarilyo. So ito mabuhat balhin lang kong lain bus stop anyway, mga 1-2 minutes walk raman po. So yeah, talk to you in a bit guys. Isa po dahil sa akong nabantayan dere is kaning halos every corner na Canada Post nga drop box. So yeah, nang gym na ko gikan 1 hour ako dito kay kuan mag-ora ko kabalik after like 3 days nga wala nag-gym na pod. So kanang lisod kayo biglaon yung masigma bughat hinuon ta. So ako lang gihinay-hinay 1 hour ko nagkuan niya, cool down mga 30 minutes nya sauna. Mga kanindot diri kay nay sauna ang gym. So relax ra mura kag ngadtog spa. Yeah, paabot sa akong bus. Talk to you in a bit. So I'm here. Ako dahil sa ka-gym dere yo. Fit for less, but dito ra ko sa kuan na Staples. Kita ninyo, yeah. So I have a cart here. Ito di ko mauwa mo video, but anyway, let's go. So kung first paliton is madto sa akong mga karnihan niya. Muna importante niyang uban later na lang dayon kung sigo pa sa akong budget. Akong budget karon $60 lang. Kay last time akong budget is $120 for the whole month. Napa may sobra dito, napa nangabilin. So $60 lang akong budget ron. Try na ko. So chicken $10, then 7. Oh, $5. Tiin. Let's do this. Mili ako barato ko eh. Tipid man ta. Budget man ta dari. Kasi napailain ba? Ito napay $3.04. Kanin lang siguro. Mauram sila. 2, 4, 6, 8, 9. 2, 4, 6, 8. They're exactly the same as dako lang ni gamay, but $1 difference is worth it. It says $5.49, but actual price $17. 50% off. Maybe let's look for something else. I don't like bacon. Dari. Butcher's sirloin steak. Ito yun, sirloin. Ayan, $2.29.
Tapa na. Fried chicken. Kani siya pang adobo. It's $5 and 35 cents. And so man may palito ni Mip dili. That's why I miss Mipo here. So nana ko ay kani so many drumstick na po'y kani adobo. So sige lang. Para at least na ko stock. Nagplan jud ako nga dis ako mag port karon nga week or karon nga month kay murag magkosyog luya or unsa ba. But walay choice kay walay beef. So may tag $6 nga sure lang. Kita $6 3 5 so sa paman ha. So I think I'm gonna try to give this a chance kay katong last time nagluto ko ani wa jud ng kadimao. So try na to again. Tudlo na kung may paano this time. Atay. Actually, di man kay ko ganahag atay, but hindi po maning this is Mipo's favorite. So, alang akong praktisan. I know yung ko di na ako magbaboy ron, but laway lajag tanaw ni lami ini sa bawon. Anyway, it's only $5.27, so why not? Tana na siguro sa akong meat for this month. And let's go to the gulay. So kung taon sana ako pila na itanan $5.27, buta na ito nig 6 buta na ito nig 7, so 6 plus 7 is 13 plus 4 plus 4 13 plus 4 is 17 plus 5 22 plus 4 26. So kanita na is $26. Ito na ako sa gulay nga part para mga sagolan eh. Kung na'y sobrang magbuhat si spaghetti, may try. Ayun mga gulay dire. So dire guys, mas mahal pa ang gulay kaysa karne. Kay wala kaya ko andre ay nay so ni. It's sagol sa sabaw. Tatag ka ng cabbage. Sili na pa ko'y daghan. So pa may sagolan ng mga adobo ha. Sibuyas na pa ko'y daghan. Ahos na pa. Mais. Di ko ganahag mais. Nara. Kung ganahan pang sagol sa sabaw. Sa baboy. Yeah. So that's nawa, mahal kayo? $4.99. Mahal pas karne kani lang mas mahal pa ning kuan kaning manok. Sa Pilipinas itong madali-dali gulay ra jud dire, itong madali-dali karne baliktad lagi. I need this sayote para sa chicken.
Siyempre, di mawa itong paborito. Duha lang sa... Okay. Actually, let's do tulo. So, tag $1.09 ang isa ni. So, that's $3 ang tulo. Kani, $6. Lemon. Kani, 3, 6. So, mabot na siya mga 50. Hindi na ako maka-spaghetti. Kaya murag malapas na ako sa budget. It's fine, kaya di ko kay bawa mulutog spaghetti. Ako lang pong eksperimentuhan. So, ayan lang nag-extra. Daan ko diri ron kay mangita ko blender. Ano ako barato ra. Ang akong nabantayan po diri bitaw kay gamay ra sila barato ilang karne niya, gamay ra pod. Dili kay siya daghan, dili kay wide imong choices. Ay na blender. $24. So nilapas ko sa budget kadjot ay gamay kay nagpalit ko blender. Ano siya single serve blender niya, nice 6 pieces nga kuan sudlanan. Kani mo lapas na ni $100, sakto na tana ko sa counter. Okay, so I'm done with my grocery. So all here spend around $95 for all these, and kuan ni siya nagpaabot na kog taxi ron pauli kay daghan kaayo, hindi ni magsilbi kung maglakaw ra ko. So spend sa kog taxi around mga $11 or $12, and this should last me for 1 month already. Kani nga mga grocery. Yeah, I'm going to talk to you again when I get home. Kaya maglisod ko mag-vlog while naanitanan akong dala. So, see you in a few minutes, guys. Okay, so bago rin ko naabot sa balay, narami pamalit. Yeah, so I think I'm gonna end the vlog here. Salamat sa pagkuyog sa ako today. So if you have questions, guys, just leave it in the comment section. And thank you so much for watching. Have a great day. Bye-bye. You lifted me up, you sailed me away. The world keeps on turning, the struggles never end, but take on my